Ngayon, katusipan na. Dumating ko na sa Batangas. Diba naman talaga uli ang tunga. Grabe dyan naman. Kultong nga. Sinarasigan ka. Grabe sa kalintura. Isa, Leo? Ano? Kaya nag-uli. Ang nga nila. Marindangan. Bago may kasama ko dito. Nakinig siya ako. 1,000 milligram na ano? Yes? Hello? Bakit naman ako? Ito lang. Thank you.
Ha? Ha? Nakulo? Ha? Di ba rugby? Pero mo rugby. Nakulon? Oo. Ayos na. Nakulado ka rin? Kuya? Oo, may rugby gusto na. Di rugby. Kaya ka na rin vlog. Dahil lang na alam ko yun. Kaya na. Ay, wala laro? Laro? Parang gitu. Ayan,